Mula sa Cararayan, Naga City, maagang pumila sa National Food Authority or NFA Camarines Sur ang tricycle driver na sina Alan at Mervin. Nang dahil kasi sa sunod-sunod na taas presyo ng mga produktong petrolyo ay kulang na ang nauuwi nilang kita, lalo na ang pambili ng bigas at iba pang pangunahing bilihin para makakuha ng mas mababang presyo ng bigas mula sa National Food Authority. Dumubli yung malaking bawas sa amin sa pamilya. Yung naiuwi namin kunti na lang po. Medyo mahirap talaga, ma'am, kasi mahirap hindi tulad ng dati na mababa lang. Kasi iba yung iba yung pang araw-araw na mababa lang. Ilan lang sila sa mga tsoper na sinamantala ang benting bigas meron na o BBM rice ng NFA. Ayon sa nakausap namin tsoper at iba pang apektadong sektor ay dihamak na mas mura ang nabibiling bigas mula sa NFA kung ikukumpara sa bigas na nabibili sa merkado. Pinangangambahan pang tumaas ang presyo ng nabibiling commercial rice dahil sa importation at transportation cost. Bagay na magpapahirap sa tulad ni Alan Arcia at Mervin Basa, mga minimum wage earner o mga nasa laylayan. Ayon sa pamahalaan, maliban sa 5,000 pesos financial assistance para sa mga tsoper, mag-roll out din ito ng murang bigas sa iba pang apektadong sektor. Lahat ng mga municipal mayors, more than 1,000 municipal mayors, kasama rin mga provincial governors and city mayors for the local government support fund kung saan magbibigay ng libreng bigas. No, yung rice subsidy, Bagong Pilipinas Rice Program, nilaunch po ito ng Pangulo noong Pebrero at ito po ay kabahagi ng ating package of support. So hindi lamang po yung ating mga transportation workers yung agad na magbebenepisyo sa tulong mula sa national government, sa utos na rin po ni Pangulong Bongbong Marcos, kundi ang iba ring mga vulnerable families na naapektuhan din sa pagtaas po ng presyo ng krudos. Samantha Alano, CSN.